All right, I think we're on. Hello, good evening, everybody, all you toy collectors and hobbyists, and all of you fans of Toycon Philippines. Welcome to our very first episode of Toycon TV. Ayan, for lack of canned applause, ayan, papalakpakan na lang muna tayo. Ganyan muna tayo, ha? Thank you for joining us for our very first episode. This is your weekly dose of all things related to our love for collecting toys and other collectibles, and of course, your catch up with the local toy community and fandoms that we are all a part of. Ako po si Cholo. Ayan ang pangalan ko. Okay, ayan ang pangalan ko. I am one of the co-founders of Toycon Philippines. And it's going to be an amazing show. It's our first show, and it's a live show. So tignan natin how we're going to how we're going to last for about an hour and a half. But I hope that you are enjoying this and are going to be part of it for the not just for this show, for the whole run, but for all of the episodes that we are going to be preparing for you. So this show is meant to keep the fires of the Toycon community alive while we are all kept from being physically together as collectors. We will still be able to engage and take part in what we love the most, which is showing off our toys. Ayan, kaya ito ng pagkakataong kong pakita ang aking konting toys on display dito sa aking toy room. All right? This is what we're all about. And of course, also by talking about our common love and passion for not just for collecting toys, pero collecting all sorts of things, everything that you find that you have an affinity for, that you love. All right? We are, of course, doing this through the lens of Toycon. Okay, so all of you who love Toycon, you know that we've been going on strong for almost 2 decades already. So this is Toycon TV, and welcome to our very first episode of it. Let's all sit back and enjoy the show. So welcome to our first episode, where we will take you back to the very start. Of course, since it's our first episode, kailangan bumalik tayo sa pinakasimula. Okay? And we have a very solid lineup of guests for our very first show, who are the pioneers of this hobby of collecting. So this is episode 1, and we are calling it The Secret Origins of Toycon Philippines. Ayan naman. So let's meet our guests for tonight with our facilitator, marketing guru, and co-founder of X-Link Events, and a toy fanatic himself. Please welcome on the show, Mr. Oily Ballesteros. Hi, Orly. Hello, Sir Cholo. Good evening. Tayo palakpakan. All right, Orly, kumusta? Kamusta? At okay naman po tayo, and hopefully lahat ng mga na-miss ang Toycon dito sila pupunta para hindi sila ma-out of touch sa Toycon. That's right. Exciting to. This is our first TV show. Talagang we did not want it to appear like a parang normal Zoom chat lang or a hangout. So talagang nakita niyo naman may konting production value. So thank you very much. We are powered by X-Link. Ayan, yung company ni Orly. Ayan, baka you might want to tell us a little bit about X-Link, Orly. Well, of course, X-Link does exhibitions and conferences. And palaging kasama natin sa pag may mga shows, yung si Sir Vic, si Sir Cholo, palagi nakikita, tsaka sila As, nung bata pa si As, of course, si Sir Dan, medyo mapayat pa noon. Sir Richard bilang exhibitor. So lahat sila mga kaibigan. So happy ako, naging part ako ng Toycon family. And lahat na nasa Facebook page na nanonood ngayon, alam kong part kayo ng pamilyang to. So sana enjoy natin yung mga succeeding episodes ng Toycon TV. Yes. All right. Sige, Orly, pakilala na natin ang ating lineup of guests for our first episode. Yes. So pakilala natin ang unang-una nating guest. Sabi nila Toycon grandfather daw eh. Toycon pioneer. Of course. Godfather naman. Godfather. Okay. Ang mahal na mahal natin si Sir Victorino Yap o Sir Vic Yap. Sir Vic. Sir Vic. Hi. Kamusta, Sir Vic? Yeah, hi everyone. Welcome to the very first show that we're presenting tonight.
All right. Oh, Vic. And whoever is watching right now, you are part of history. Hopefully, Nice. Tama, tama. well, it This depends is on how. historical. Yes, Chol. Yes, sir. Yes, Vic. Go. Yes. Go lang, sir. For the yes, I would like to start off by hello, am I okay, Chol? Yes, you're Yes, okay, yes. sir. Okay, loud and We can clear. hear All you. right. Yeah, my apologies. My connection is having some difficulties, technical difficulties. Anyway, sa part ko, I would like to share how Toycon started out. We started way back in 2002. We started in a very small conference room. Later on, we'll show you a lot of pictures how it went. And then, O, teka lang, as Vic. the years went by, Pakilala muna natin yung mga ibang guests natin bago ka mag-start. Pakilala muna natin yung mga ibang guests. Sorry. Kompleto na tayo. O, sige. O, Of next course, guest muna okay, tayo. Next guest. okay. All right, Our Chol. next one is I want to be addressed as Toycon Pioneer Collector, none other than Sir Frederick Tino. Okay, Sir Rick. Hi, Ricky. Asa na si Ricky Tino? Ayan, there you go. Ayun na. All right. Rick. Hello. Okay. Compadre. And then, Good evening. next naman, The honor to be part of the very first Toycon TV episode. Woohoo! yes. All right, and our next part of the panel is Azrael Codadilla. Of course, ang ating, ayan, si Goku. Si Goku ay Magpakita ka. ang ating Magpakita ka. Filipino content creator. Yes, Yan. of course. Our celebrity vlogger yan, ha? Azrael's Maryland. Hi, Az. Kumusta? Nasa Hello, Cavite ka ba everyone. ngayon? Nasa Cavite ka, no? Yes, I'm live in Cavite. Nice. Live na live tayo sa Cavite. Naka-lockdown. Lockdown. Oh, solid lockdown kayo dyan. Okay. Alright. Who's next? So, next naman natin, of course, ito, paborito nating exhibitor, kaibigan. Mahilig kay Superman, di ba? Tama ba? None other than Sir Richard Cadiz. The great late Sige, Richard Cadiz. Sir, a few words. Hello. Naku, Yes, di Richard. naka-on mic ko, Richard. Hindi ka namin marinig. Ulit. Nakamute si Richard. Baka pwede siyang i-unmute. Oh. Ayan. Okay, Ayan. go. Yes, sir. Wala pa rin. Di pa rin marinig, Richard. Mukhang Hindi nakamute ka siya pa rin sa marinig. kanya. Baka it's your headset. Naglolo ko yung headset. Oo, baka naglolo ko yung headset mo. Ayan, naglolo ko nga. Okay. O, sige. Balikan ka Richard, namin, babalikan Richard. ka namin. Excited ka? Ayan. Okay. So, ang next naman natin is, of course, Sir Dan Castro. Yes, sir. There you go. Good, Dan. The Hello legend. guys, good evening. Magandang gabi everybody, and I hope you're enjoying our show for tonight. Ganda ng yung face mask, Dan, ha? Husay, ha? Customized ba yan? Yep, ano yan, vinyl. Nice. All right. Welcome to the show. Meron pa ba, Orly? May guest pa ba tayo na For the invite, nakakalimutan ko? Well, so far, of course, isa sa mga guests natin, syempre, Sir Cho, kasama ka sa magkukwento tungkol sa origins na... Ay, kasama pala ako. Sabi ko, binibilang ko pala yung guest. Sabi ko, dapat 7 kami, ha? Kasama pala ako doon. Kasama ka, of course. Doon sa mga con-goers, you can ask your questions sa Facebook. Sasagutin ng mga Pinoy toy collectors, pioneers natin, tsaka Toycon origin. Of course, ito yung mga tao na may kinalaman sa every year na dinadagsa natin. We love the Toycon show. We're around 80,000 last year, 80,000 people troop to SMX to enjoy the Toycon. So ngayon pwede kayo magtanong what's the secret behind Toycon success. Tama. Okay? So
Of course, we'll So, pero give. of course, Orly, we will start things off. Dahil Toycon tayo, di ba pag pumapasok ka sa Toycon, kaagad-agad may freebie. Okay, so ito ang una nating gimmick. I will give out the Spider-Man, ano ba to? Far From Home ba ito? Hindi, ano ba tawag dito? Tama-tama, Spider-Man Far From Home IMAX poster. Ayan, it's a really cool, very cool cardstock poster. I have 20 of these, okay? Tama-tama for our 20th year for Toycon. I have 20 to give away to the first 20 na pwede mag-message sa Facebook ng Toycon, I love Toycon TV. O yun lang, I love Toycon TV. Okay? So if you message that on our Facebook feed ngayon while you are watching, the first 20 people who will message I love Toycon TV gets to win this Spider-Man Far From Home poster. Okay, game. So message nyo lang sa Facebook ulit, I love Toycon TV. Okay. Game. Hard Alright, sell. so 20 lang at the first 20 to message course. our Facebook page. Our Facebook stream. Our live stream. Okay. So game na tayo for sharing. So Sir Cholo and I will be moderating Sir Vic. Sir Vic, tell your story about Toycon. Yes. Yes. Sige. Yeah. So, it's the secret origin of Toycon Okay. from the perspective of Vic Yap. Hello. Yes, Sir Vic, go. All right. Hi. Good evening again. So here we go. Yung just a short history of Toycon. We started way back 2002 at the SM conference room. Ang capacity ng conference room is only 300, but we were able to fill it up to 3,000. Parang kulungan na dumami talaga ng yung ano. Then every year nag-progress yung Toycon. So palaki na palaki, na-occupy na yung buong halls ng hall 1 to 3 after mga 6 or 7 years. Then later on, nag-transfer na to SMX dahil nga sa sobra na talagang laki ng ano nung event. We started out, Toycon started out with 5 original founders, kasama si Cholo, then si Albert, then si Lou, then si Jojo. And from this group, we were able to make it every year. Ang ano lang grupo is we had this event purely dahil for the love of the hobby, as we said. Sabi nga nila, ano sekreto na Toycon? Well, precisely because that's a heart. Yun na parating sagot namin ever since eh. Kaya ang Toycon talaga nag-prosper because kaming 5, kaming 4, puro kami mga ano talaga, die-hard toy collectors. And to expound on that, I will bring you back to Cholo, and our other guests will be sharing kung ano rin yung mga experiences nila and their collection. Okay? Cholo, back to you, Charles. Orly. Yes. All right. So mamaya siguro, Sir Cholo. Yes. You can ask other question kay Sir Vic, di ba? So Sige, I think right now, marami rin babalik sa memories ni Vic pag makita niya yung kwento ko of my own secret origin of Toycon. Ulitin ko lang for those who did not catch the announcement, we are giving away 20 of the Spider-Man IMAX posters to the first 20 people who will comment on our Facebook live stream. Habang nanonood kayo nito, mag-comment lang kayo ng I love Toycon TV. Okay? If you're one of the first 20 people to comment I love Toycon TV, you get the Spider-Man Far From Home IMAX poster. All right. Okay, so game na. Hello, Kuya Mark. Kuis Mark, watching from Alonga po. Thank you for joining us. So, ito na ang ating ang aking secret origin of Toycon. For me, the story of my being a collector started out in 1996. Okay, I know that for a fact because I got married in 97. Tapos naalala ko, the year before I got married, I was a radio disc jockey. DJ ako. Okay, nasa na ba yung presentation ko? Ayan. Para lang mapatunayan ko sa inyo na dati po akong radio DJ sa
nagsimula ako sa Monster Radio, RX 93.1, as Mike Gomez. I was the host for a show called Generation RX. So that was in 96. Nasa RX pa ako, nasa Monster pa ako as Mike Gomez. And then one day, I was out at mga around 97 na to. Kasi ipapalabas yung special edition ng Star Wars. 'Di ba? Ni-reissue yung original trilogy as the Star Wars special edition. I was in Robinson's department store, which at that time, taga Marikina kasi ako eh. Merong Robinson's, before nagawa yung Robinson's Metro East, merong Robinson's department store sa Q Plaza, which is in the same intersection of Marcos Highway and Felix Manalo Avenue. So for those of you na taga Marikina, Pasig, Cainta, naalala niyo yung Robinson's department store sa Q Plaza. Okay? That is where I saw the very first action figure that I felt really drew me, which was this action figure, the Luke in Stormtrooper Power of the Force. Yan ang unang-una ko pong laruan na binili as a collector. I distinctly remember that. Getting that and saying na, nako, at magkano yung SRP nito? 299.75 pesos. Okay, yun ang SRP. Hindi ako nagkakamali 299.75 yung SRP ng isang Star Wars 3 3/4. And this was the start of the new toy line that came out with the special edition of Star Wars in 97. So nakita nyo naman that this is my picture of me back in 97. Hindi, 99 na pala to kasi may mga episode 1 figures. Okay, so nag-grow yung collection ko. Okay, next slide. Nag-grow yung collection ko. This actually grew because dahil nagsimula na nga yung pagpamimili ko ng mga toys sa mga department store, I found myself one weekend being invited to a local toy swap meet. Okay, so nagsimula itong lahat sa isang swap meet which was held in the Green Hills Clubhouse. Okay, I know some of you who go way back as collectors will remember the weekend toy swap meet at the Green Hills Clubhouse. Ewan ko kung maalala ni Vic ito. Ang organizer nito, si Raymond Season. Okay, for those of you who know Raymond, ayan siya sa picture. Okay, si Ian din. Si Ian was also part of that. Parang I think it was a bi-monthly thing. No? Twice a month, we would get together in a weekend sa Green Hills Clubhouse. Tapos meron kaming mini swap meet na ginagawa. So that is where I first encountered my fellow collectors. Sabi ko, ba, okay itong mga to, parang mahilig sila sa mga laruan katulad ko. In really buying in earnest, di ba? So, natagpuan ko yung unang toy store ko, which was, next slide, ayan, Best Toys. Okay, alam nyo kung saan to. Those of you are long-time toy collectors, Best Toys used to be at the ground floor, not at the third floor where it is now in V-Mall. Pero nasa ground floor siya ng Vera Mall. Vera Mall pa ito noong 1999. Okay, Best Toys nasa isang pasilyo, maliit na tindahan. Pero parang ganyan na rin yung yung setup nila. Tapos, syempre, ang habol ng mga tao noon, Star Wars. Kasi bagong labas yung mga Star Wars toys ng ng special edition na Star Wars. Okay, I remember also there were some urban legends na merong mga vintage Star Wars figures na binibenta sa Divisoria. Katulad niyang Anakin Power of the Force na may coin. Alam ko, I'm sure si Vic will remember this story na merong isang collector nagpunta sa Divisoria, meron pa siyang nakita mga 1985 na original vintage Star Wars. Ayan, katulad nitong mga figures na meron ako, yung original vintage Star Wars na binibenta sa Divisoria na mga tigpo 100 pesos. Kasama na dun yung vintage Anakin Power of the Force. So my collection grew. Nakita ko, Star Wars lang talaga. And this was what my room looked like. Sige, next slide. My room looked like this. Yan. This was my room. Hindi pa ako kasal nito, hindi, 99 kasal na pala ako nito, but this was what the toys that I left in my what do you call this? The house I grew up in. So these were my Star Wars toys. This was my Star Wars collection. Okay. And then the next stage for me was meeting up with the people who would later on
put together Toycon. And we found each other in a shop in Shangri-La Mall. Okay, next slide. Nagkita-kita po kami, nag-meet kami sa Shangri-La kasi we all had a common friend, the proprietors of a train model shop called Orient Express. The Orient Express, which was found at the 5th floor of Shangri-La Mall. Well, it used to be there. It's not there anymore. Mr. Sid Garcia at saka si Lou, si Cipriano Lou Garcia, who is beside Vic in that photo, sila yung may-ari ng Orient Express. So, diyan kami nagsimulang magkaroon ng headquarters. Everybody who would be instrumental in forming the very first Toycon first found and met each other at the Shangri-La Mall. And I'm sure sina Ricky, sina Richard would tell you in the next few sharings paano kami nagsimula ng Toycon by putting up small swap meet type events at the Shangri-La Mall. All right? So, medyo nagkaroon ako ng konting recognition as a Star Wars collector. Yan, next slide. Na-feature ako sa isang magazine. Ayan, I forget what magazine this was, but that's Sid Garcia, si Lou Garcia, ito yung mga may-ari ng Orient Express. So we were all Star Wars collectors and we were featured in a magazine. All right. So that found us after a few tries sa Shangri-La Mall, may mga konting sabi namin, sige, let's venture into putting up a toy convention, okay? And this is what we found ourselves doing in October of 2002. We put up the very first Philippine Toys and Collectibles Convention 2002. Napakahabang title. Hindi ba siya Toycon? It was the first Philippine Toys and Collectibles Convention 2002, which was held at the SM Mega Mall Function Room. Okay, napakaliit na kwarto. Okay, momentous para sa akin itong shirt na suot-suot ko because I am actually wearing the shirt, ayan, which is the first ever Toys and Collectibles Convention 2002. At that time, may mga celebrity guests na kami katulad ni Andrew E., katulad ni ni Chef JP Landingin. si JP Landingin niya yun nasa baba. Okay. So we had a good hindi ko alam kung si Vic siguro makakwento niya kung paano kami nakahanap ng mga magtitinda noon sa unang Toycon na. Pero ayan yung shirt na suot ko diyan sa picture na yan po yung suot ko ngayon. Kasya pa sa akin. Katabi ko si Andrew E. Okay, so ayan. These are just some pictures of the very first Toycon at the SM Mega Trade Function Room in October 26, 2002. Okay, so it was quite a road, and I'm pretty sure all the other guys who are on the panel today will tell you more about the adventures of how we got to this point. But this was Toycon 1, all right, back in 2002. So yun ang sharing ko. Baka man napahaba na. Yan, Orly. I hope you enjoyed my trip down memory lane. Yes. So mamaya, marami ako nakita doon, lalo na yung sa Mega Trade natin, yung maliit pa kayo. Because I saw you. Pero mamaya magkukwentuhan tayo with other panelists. Pero right now, we'll call our next presenter, si Sir Frederick Pino, Pinoy Toy Collector co-admin. Yes? Sir Rick? Hi, good evening. Yan. Kamusta ka? Well, actually, I would like to discuss to you yung naging origins, no? Nung we have clubs, no? We have toy collecting clubs, we have toy collecting forums. So prior to the first Toycon, meron na kaming common interest, which is yung toys. So sabi nga ni Cholo, everything started in yung Star Wars. So back in 95, 96, I started collecting again because of the Star Wars. So I went to Mega Mall, saw some figures. So yun ang naging start. But to tell you frankly, I've been a collector all my life. So yung aking mga childhood toys, I'll show you my childhood toys. So next slide please. Next slide. Yan. Yung Kenner Superpowers. So and then ito yung Star Wars, no, what I was talking about earlier. So some of these figures, no,
nabili ko sa Mega Mall, and some lumabas nung time ng run ng sa Green Hills nga, sabi nga ni Cholo, sa Best Toy, sa Jeb. So talaga naghahanapan kami ng mga figures kasi lumalabas siya set by set. So kami, lahat ng Star Wars collectors nagkagulo. Because of that, nagkaroon kami ng parang nagkakilala kami. But wala pa nun yung forums. And the very first forum na yung mga collectors na nagsama-sama was, hulaan nyo, Pinoy DVD. Dun sa Pinoy DVD, meron siyang isang thread drawn na parang show me your toys. So nag-post lang kami, and then marami rin nag-post. So natuwa naman ako. So before kasi feeling ko geek lang alone ako So nagkaroon ako ng mga friends, no? And not only the Pinoy DVD forums, nagkaroon din sa BidShot. So there was this online bidding website na Filipino ang may-ari. So doon kami nagkakilala, we trade toys, nagbibid kami. Doon ko actually nakilala si Sir Vic Yap. So nag-meet kami sa Vira Mall, sa National Bookstore. Ayan, si Vic. Nag-meet kami. So doon ko siya nakilala. By the way, this picture, yan yung very first parang toy exhibit namin. This was in Shangri-La, way back 2002. It was organized by Bates Licensing to promote the Justice League Animated. So that was in 2002. So we were invited by Billy, that I near start aming picture there. Where are you? Si Nawala ata si ano, no? Nawala. Si... Okay, nawala si Ricky. We'll try to get him back. Pero just looking at these pictures, ang dami ng memories niyan. Ito yung sinasabi ko na nagkaroon ng mga events sa Shangri-La before we actually moved to Mega Mall. I'm pretty sure si Vic, pwede ba natin ibalik si Vic? I'm sure may masasabi si Vic about these events. Vic, naalala mo ba tong mga events sa Shangri-La? Na we used to, di ba, bago mag-Toycon, may mga events tayo sa Shangri-La. Do you remember what those were? Kay Bates yan sa Bates yan. Bali, organized by Mr. Billy Montinola. Yeah. Ayun. Sa DC yan. And I think Richard, kasali si Richard yata dyan, absent nga lang, pero alam ko kasali si Richard din dyan. So, ang Bates was the line yeah, purely DC lang talaga yung natin. Sige, yan dyan si Ricky ulit. Yes. Bates licensing ng DC. Sorry, nawala. Okay. Yan, okay. Balik. Okay na yun. All yours. And it was organized by Bates Licensing Yeah, the Philippines. correct. So, yun yung event was the Justice League animated event. So, the media launch of the Justice League. We were invited to display our DC toys. No? By the way, yung the picture before this, mga DC Direct, part of my collection. And this one, it's more, ayan, DC Direct, yan. So, that's part of my DC collection, no? So, next is Marvel Legends. The very first incarnation of the Marvel Legends was made by Toy Biz. Then ngayon, it's Hasbro. So, halos makumpleto namin yung Marvel Legends before. And then yung license was bought by Hasbro, so ulit lahat, ayoko nang umulit. These are my vintage Secret Wars.
Yan yung counterpart ng Kenner Superpowers. Yan. So, ang liliit. So, yan. Ito, yan yung 2002 Masters of the Universe line. So, there's the Castle Grayskull. Very memorable yung Castle Grayskull for me because I bought that in the very first Toycon back in 2002. Yan. And then, of course, G.I. Joe, my childhood toys. No? So, yan yung aking mga naipon na G.I. Joe. I have the pit, the base of the G.I. Yung mga G.I. Joe, yung base nila. And then some of the figures. So, yung mga vintage na katago, ito kasi, ito yung mga line na lumabas ng 2005, if I'm not mistaken. Sila yung nilagay sa aking cabinets. Yan. And then, yan, the APC, of course, vintage. It was bought by my dad pa back in 84, I think, 85. And then ito, vintage Hasbro WWF toys. Trivia lang, yung iba niyan, I bought from Yexel, Sebastian. Hi, Yexel. For listening, no? So, I bought those in 2005, yata, or 2004. And then, just 2 years ago, nakiusap sa akin si Excel na bilhin daw niya sa akin ulit. Sabi ko, why? Childhood toys pala sila yan nung kanyang brother na namatay, si Jam. So, okay, sige. Kunin mo na lang. Put it in your toy museum. Sige. Okay lang. Okay lang sa akin. Next. Yan. Shout out kay Excel. Malaking tulong sa Toycon yun. Am I back? Yes, go ahead. Ricky, tuloy lang. Yan. Am I back? Okay, yes. So these are my other wrestling toys, yung mga Cholo, can you hear me? Yes, Ricky. Oh, medyo nagcha-choppy lang. Pero okay lang, tuloy-tuloy ka lang. Tuloy ka lang, sir. We can hear you, but nagpo-frozen minsan yung yung image mo. Pero we can hear you. Audio, yes. Diretso lang. Yeah, nawawala signal. Nagcha-choppy. But can you hear me? Yes. Yep. Yeah. Orly? Yes, we can hear you. Sige. Wala si Ricky eh. Okay. Matagal na yung data niya siguro. Sige. So, well, mamaya sa panel, pababuin natin si Sir Ricky sa kanyang alright. Daming storya. But next nating panelist naman, tawagin natin. Siyempre, ito, nakita ko to mapayat pa to, wala pa tong tiyan eh. I remember nasa mega trade tayo doon sa office, tapos nandun kayo, syempre hindi ako part ng group, pero nakikipagkwentuhan ako sa inyo. So ito, napakabata pa, so we'll introduce isa nating kaibigan, mahal natin to, si Azrael Coladilla, of course, our one and only blogger, Filipino content creator. Hi, Az! Hello, and good evening sa inyong lahat. At narinig nyo ba ako? Kaway lang kayo? Or chat kayo dyan? Alright. Salamat. So, yes, interested ako malaman ng kwento mo, Az. Kasi ikaw, you really go way back with us. And you have the pictures to prove it. Oo, sana. Makonvince ko kayo sa mga pictures na ginamit ko. Sige. Okay. Oh, hi guys. Welcome to my vlog. Joke. So I'm Azrael Coladilla. Isa ako sa mga nakakatropa ko itong mga ating mga tito, mga kuya ng ating toy community. No? So natutuwa na marami rin ako natutunan din sa kanila ever since. So going back, ipapakita ko sa inyo yung aking history
This is my toy story. Kasi sabi kasi nila sa slides, ano daw eh, yung toy journey daw eh, papunta sa Toycon. So, ang aking i-share is all about me, paano ako naging toy collector. So, nakikita nyo sa photo, yan ang itsura ko nung bata pa ako, nung nakahawak ako ng Voltes 5 na robot na pag-aari ng aking ninong sa Marikina at binibigay niya sa akin tong Voltes 5 na to. Very memorable to. Is aking ninong Lito, binibigay niya yung Voltes 5, kaso hindi ko tinanggap. Ewan ko kung bakit, dahil ba nahihiya yata ako. Pero nalalaro ko naman siya pag pupunta ako sa bahay niya sa Marikina, nalalaro ko yung Voltes 5. At ito yung pinakang regret ko din, na sana pala kinuha ko, hiningi ko na, inuwi ko sa bahay. Pero hindi ko alam kung anong mangyayari. Pag nauwi ko to sa bahay, baka malamang, baka nasira ko. Pero hindi ko alam na magkakaroon pala to ng value pagdating sa panahon natin. Kaya pag meron kayong Voltes 5 na toy, nakamukha nito sa picture, mag-comment kayo, thumbs up tayo sa stream natin. So ito ko, so next slide tayo. So ito ang pinakang earliest memory ko na unang-una kong toy na nilalaro nung I think mga 1979. May date dito din nakikita eh. Noong 1979, yun lang yung naaalala ko. Parang mga tonka na mga metallic toy truck. Ito yung earliest memory ko eh. Nakatira kami sa Santolan, di pa Santolan, Sangandaan, Caloocan. Parang kinukudkud ko to at pag nasira ko na yung gulong eh, nilalaro ko siya, sumasakit sa tenga, nakakagasgas sa sahig. So ito yung aking earliest memory ko nung bata pa ako na nilalaro ko. I guess, di ko alam kung meron pa akong ibang toy, pero ito yung naaalala ko talaga, itong metallic toy truck na to. So next slide. Next slide na tayo, guys. Ayan, 1980, so grade 1, grade 2, grade 3 ako. Siyempre, palabas na sa TV yung mga Transformers. So lahat kami mga boy, syempre, nanonood tayo ng Transformers Generation 1 sa TV. So I think, hindi ko maalala kung anong date pa noon. Parang, hindi ko alam kung Saturday siya. Pero basta pag sa school kami, pinag-usapan namin is Transformers. Tapos may one time na mayroong show and tell na activity sa school. So, yung mga kaklase kong mga mayaman, halimbawa, nag-aaral ako doon sa UST eh. So, yung mga kaklase ko, nagdala ng mga toys. So, nagulat ako, nakita ko tong mga Optimus Prime, tsaka yung mga iba pang toys. So, na-ano ko na, wow, meron palang ganito. So, parang gusto ko rin magkaroon. So, lahat, nung grade school ako, meron kami parang geek club, parang mahihilig sa mga comics at cartoons. Kasi after that, the 80s din, na-discover ko na rin yung comics. Pero since that time, bata pa naman ako, hindi ko alam saan ako makaka-access ng comics. So, yung nasa right side ni Optimus Prime, si Snarl, ito yung pinakang chase figure ko for me. Wala pa ako nitong generation. Kasi naalala ko, mayroong movie na pinalabas sa local movie titled Family Tree. Ayan, Family Tree. Parang may premiere night daw sila. In-announce sa TV na mamimigay sila ng Transformers. So, pinakita tong Snarl na G1 Transformers. So, gustong-gusto ko siya. So, kinukulit ko yung nanay ko na manood kami ng sine. Pero since siyempre, premiere night, sobrang daming tao. Parang siguro, one of the first na pipila doon sa sinihan na yun, makukuha ng libre yung Transformers. Since nung nanood kami, wala namang binigay, so parang disappointed ako. Pero after some years, adult na ako, naka-acquire ako nung reissue version niya. So ito yung mga dream toys ko nung bata pa. So next slide. Next slide tayo. So yung may mga Transformers toys dyan, comment lang kayo. Tapos syempre, 1980s, first time kong makapanood ng Star Wars The Empire Strikes Back. Oh my God, kasama ko yung dad ko. Actually, yung dad ko, siya talaga pinakang promotor ng pop culture stuff. Kasi dad ko mahilig din sa comics, mahilig din sa Star Wars. Kasi napanood din nila yung A New Hope eh. Kasi ang story nito, noong 1977, nanonood sila ng A New Hope sa sinihan, buntis pa yung mom ko. So that time, manganganak na yung mom ko, na ako yun nasa loob ng tiyan. Kaya very sa akin yung Star Wars eh. Malapit sa puso ko. So imbes na
mga anak na yung nanay ko, sabi ng dad ko, tapusin daw muna nila yung sine. So, so nangyari. Tinapos nga nila yung A New Hope. After that, pumunta na sila sa hospital at doon ako pinanganak. Kamuntigan pa, pangalan ko pa noon is Luke Skywalker. Hindi yata pumayag yung pare nung ibibinyagin ako. Kaya nagbago ako ng pangalan noon. So, ito yung parang first toy ko noong 1980s. Hindi ko na masabi ko nung year eh. It's a lightsaber pero yung ilalim niya flashlight siya. Naalala ko to, sobrang gandang-ganda ako dito. Kasi wala, pag tinanggal mo yung takip ng lightsaber, flashlight na siya. Pero pag kinabit mo yung takip, nag-glow siya. Wala nga lang sound. It's a flashlight lightsaber. Tapos meron akong maskara ni Zorro. Kasi that time, wala namang nabibiling maskara na Darth Vader. Tsaka very pinag-usapan talaga yung time na yun na sa loob ako ng sinihan na nagkagulo yung mga tao na sinabi ni Darth Vader na, Luke, I am your father. Kahit yung dad ko na-shock eh. Ako naman, ha? Yun lang naman yun. So, ito yung mga earliest toy ko noong 1980s. Pag pupunta ako ng probinsya, dinadala ko pa yung lightsaber flashlight tsaka yung Zorro na maskara. Ayan. So, next slide tayo. So, yung mga fan na Star Wars dyan, thumbs up kayo. Siyempre, 90s, 80s, ito na yung mga, pag bumibili tayo ng mga chichirya, may mga libreng mga tau-tauhan, tawag natin dito tau-tauhan, yung mga toy, yung mga figures na to. Una-una syempre nagkaroon din ako ng mga toy soldiers na nabibili sa palengke. Kung hindi toy soldiers, Cowboy versus Indians, yan yung mga nilaro ko nung bata pa ako. Tapos lumabas na yung mga chichirya na may kasamang mga tau-tauhan na figure. Pinakang sikat sa akin yung Panday. Yung Panday na mga minifigures na to, minifigures na, no? Yung mga tau-tauhan na minifigures sa Panday, kasi naalala ko, naglalabanan pa kami ng mga kalaro ko. Alam niyo yung laruan na tanching? Yung tanching na babatuhin nyo ng pamato nyo na nalaruan din, yung mga toys na nakalagay doon sa square. So paglalabas yun, sa'yo na yun. So yung mga Panday na minifigures ko, naubos, talo ko. Kasi that time din, fan din ako ng movie ng Panday, kay si Fernando o Junior, fan na fan ako noon. Alala ko pa nga, meron pa nga comics noon eh. Magkaroon ako ng kopya ng comics ng Panday. Sayang, hindi ko na na-preserve. Tapos, hindi ko alam para meron pang build-a-figure na Panday na yung chichirya may mga pira-pirasong katawan ni Panday, ni Flavio. So, actually, ito, nakabili na ako sa Toycon. Nabili ko siya, I think, mga 350. Bumili ko niyan kasi very memorable sa akin itong year na to. Para nung kabataan ko, Panday na mga figures. Kaya kung meron kayong mga ganito, tago nyo dahil very may value pa rin ito kahit paano. So next slide tayo ngayon. So eto, 1980s pa ulit. Nag-upgrade na tayo ng toys natin. So nauso na yung actually I forgot to include, nagkaroon din ako ng Voltron na maliit na figure na die-cast metal na nabili namin sa COD. Kung naalala nyo COD sa may Cubao, nako grabe, ang daming toys doon. Ang dami dong Dimos, Voltes 5, Voltron, at saka Bioman. Since na uso na yung Bioman that time, binili na ako ng nanay ko si Red One. Napakaganda na itong toy, grabe, die-cast metal. At sumunod, syempre may mga kamag-anak kami sa US na bigay ng mga regalo. Binigyan nila ako ng He-Man na Masters of the Universe na toy line, itong si Many Faces. Ayan, panalo yung Many Faces na yan. So talagang gusto ko itong laro ito. Sobrang dami kong toy, nasa isang lata. Andun siya lahat. Yung mga tau-tauhan, itong Voltron, Bioman, tsaka yung He-Man, meron pa nga akong Ninja Turtles. Kaso that time, nang naglilipat kami ng bahay, may kapitbahay namin bata, hinakaw yung lata na yun. So yung lata na yun, andun lahat ng toy collection ko. So medyo na bad trip ako. Parang sabi ng dad ko, pabayaan na lang daw namin kasi naglilipat kami ng bahay. So parang sige na nga, parang gano'n. Pero para sa akin, hanggang ngayon, masama pa rin yung loob ko na ninakaw sa akin yung laruan ko. Nakita ko pa eh. Kaso nga lang, bata ako. Syempre wala rin akong magawa. So ayun, medyo nakakalungkot. Kumbaga, downfall ko as a childhood na nawalan din ng mga laruan. So next slide tayo. Next slide. May mga fans ba ng Bioman dyan? Thumbs up! So eto na, syempre, the era of G.I. Joe. Oh my God. Itong Cobra His Tank, niregalo sa akin to ng parents ko nung Christmas. Christmas to. So tuwan-tuwa ako, Cobra His Tank. Hanggang ngayon, nasa akin pa tong Cobra His Tank to.
na nilalaro pa rin din ito ng anak ko. Then after that, binilhan din ako ng nanay ko nung si Torch. Ito yung pinaka-unang-una kong G.I. Joe. Grabe, mahal na mahal ko itong mga G.I. Joe to. Actually, hindi ko na maalala kung ano pa yung iba ba kasi nawala na si Torch Hindi ko lang sa ko napalagay Hindi ko nga alam talaga tago tayo ng laruan, nawawala. Pero yung mga iba, nagsusurvive, kamukha ng Cobra Hisnak na to, pumapasok talaga sa cabinet ko pa. Sabi ko, wow, hanggang ngayon na-preserve ko pa. So ito pinaka-lumang-luma kong toys na na-preserve ko since nung bata pa ako. So yung mga G.I. Joe fans dyan, okay, thumbs up lang kayo dyan or comment kayo kung talagang nakaka-relate kayo sa aking sinasabi. So ito, G.I. Joe years, meron tayo niyan. So next slide naman tayo. Tapos syempre, mga mid-90s, nauso na yung RoboCop. Grabe. Since di pa naman ako ganun ka-aware about bootleg toys, mga bootleg, no? Sa labas ng school namin, may mga nagtitinda ng mga mga toys na maliliit. So nakita ko tong ED209 na laruan. It's a build-a-figure toy na para kasama rin yata sa teacherya. Kaso yung picture na ito, hindi ito yung actual toy. Yung itsura ng ED209 na nabili ko na buo is walang pintura. Parang ganyan yung kamukha ng RoboCop na multicolored siya. So parang flat color siya, all kulay green. So hindi ko alam kung pinirate ba siya sa isang model kit, tapos ginawa siyang pirated na build-a-figure na kasama sa isang chichirya. So nakabili ko ng RoboCop na ganyan, na bootleg, tsaka yung ED209. So meron ako niyan, napagayabang ko sa mga kalaro ko. So after that, meron akong kapitbahay na mayaman, nakipag-trade sa akin sa Bruce Wayne Batman na figure na nakikita niyo dyan. Nakipag-trade sa akin, kapalit niya itong dalawang figure na to. So, syempre, gusto ko yung Batman, original, isa akin peke, magkano ko lang nabili. Pumayag ako makipag-trade. That was my first ever swap meet sa aking kapitbahay. Pero syempre, pag nagkikita kami, dadala ko pa rin yung mga toys ko na Batman. Actually, mga dalawang Batman to dalawang Batman. Hindi ko na malala kung yung tsura ng isa. Yung isa ata parang may zip line or mayroong grappling hook na Batman na tumitira. So pag nagkikita kami, nilalaro niya yung RoboCop ko, ako naman yung Batman. So minsan nagsaswap-swap din kami. Ganun yung mga days na naglalaro kami nung panahon ng mga 90s na yon. So okay, next slide tayo ngayon. Siyempre, eto na. Nahinto yung aking pagiging hilig sa toys dahil sa family computer na ito. Alam ko lahat kayo, na-addict din kayo sa kakalaro ng family computer. Siyempre, diba nilalaro natin ito, yung unang-unang game, siyempre Super Mario Brothers, no? So, nung time na to, kami ng mga kapatid ko, nagpupuyat kami, naglaro ng video games. So, ito yung pinakamalaking factor talaga sa buhay ko as a toy collector. Dahil na-stop yung hilig ko sa toy collecting dahil sa video games. So, instead of toys ang kinokolekta ko, mga video games like video games magazines, Nintendo Power, ano pa ba. Tsaka pag hindi kami makabili ng magazine, siniserox na lang namin yung mga kakilala namin na merong magazine na yon. So nag-iipon kami ng malaking pera. Mga for 1,000 pesos makakabili ka na ng isang cartridge na game. So that time, nahinto talaga ako sa toy collecting. Pero, next slide. Next slide na tayo. Ayan. High school ako nito. High school ba ako nito? Yes, mga 4th year high school ako. Ayan. May storya ako bakit may 1,000 bill. Nasa SM North ako, parang ewan ko kung parang biyaya ba to or no, nakapulot ako ng 1,000 peso bill sa SM North EDSA. At that time, tuwan-tuwa ako, nakapulot ako ng 1,000 bill. So sabi ko, ano bang pwede kong gawin sa 1,000 bill? Siyempre, naman ako noon, high schooler ako. So, nung nakita ko yung Comic Quest, Comic Quest, sige. Comics, kasi picture nito sa Mega Mall to Pero wala kasi ako makitang picture ng Comic Quest sa SM North EDSA. So, pumasok ako sa Comic Quest, parang sabi ko, what if mag-collect ako ng comics? Since nagko-collect naman ako ng comics nung grade school ako, nga lang sira-sira na, parang sabi ko, meron akong konting knowledge rin din na yung comics preservation, di ba? Mas bebenta mo kasi may value. So that time, yung 1,000 bill, ginastos ko sa Comic Quest at doon na nagsimula ang aking hilig sa comics and toys. Pero bago ako nahilig sa toys, syempre nagkolekta muna ako ng comics. So yung 1,000 bill, ginastos ko. Next slide na tayo.
pinambili ko ng, pinambili ko ng Kingdom Come issue number 1 at bumili rin ako ng poster ng Kingdom Come. Kasi na-curious ako eh. Sabi ko sa Comic Quest, ano ba yung Kingdom Come? Sabi ko, pag bibili ko ng comics, dapat first issue para at least masusubaybayan ko. Yung nakita ko yung Kingdom Come, ano yan? Sabi nung babae, bago daw labas daw sa DC Comics. Sabi ko, sige, bibiling ko yan. Tapos nakita ko yung yung poster na Kingdom Come. Sabi ko, uy, okay itong Kingdom Come na to. May kasama si Superman. Pero binubuklat ko yung pages ng wala naman nakitang Superman. Pero umuwi na ako ng bahay. Tapos syempre, so sa 1,000 may sukli, pumunta ako sa record bar sa SM, bumili ko ng cassette tape na White Zombie. Rakista tayo ng bata ko eh. So bumili ko ng White Zombie na cassette tape. Lahat yon 1,000 pesos. Para may sukli pa eh. Para nakabili pa ako nakakain pa ako sa Jollibee pagkatapos. So after that, pag na-blown away ako sa Kingdom Come, dahil nakita ko, it's a DC Universe future pala. So talagang na-excite ako. Sabi ko, babalik ako sa Comic Quest. Bibili pa uli ako ng comics. So next slide. Ito talaga yung pinakang nagpainit na ng aking passion sa toy collecting. So next slide. Yes, tama. 1996 nga yung Kingdom Come. Tama nga. Next slide. Okay, so yung mga nakaka-relate sa akin about comics, so yes, mga Alex Ross, Mark Waid, oh my God, that was the best era to come back sa comics. Talagang na-shock ako nung time na yun na may mga ganun palang comics that time na may seryoso, ang ganda pa ng art, at doon ko nalalaman na ganun pala yung mga miniseries, may issue 1 to 4 pala siya. So yung Kingdom Come talagang sinubaybayan ko talaga yan hanggang sa makagraduate ako ng high school, tas college na, parang it lasted for around 4. Kaya yung opening ng school yata noon that time, parang yung pera ko, pinang-iipon ko na lang eh, pambili ng comics eh. So okay, next slide guys. Next slide. Ayan. So ito yung next slide ko is, syempre, nakita ko yung X-Men. Nakita ko yung secret reveal. Sabi ko, ano tong meron sa X-Men? This is my first X-Men comics. Pero syempre X-Men, naging aware din ako sa X-Men, kakapanood ng X-Men animated series nung high school. So nakita ko itong secret reveal, anong meron dito? Sabi ko, sige, bilhin ko na to. Tapos nakita ko yung Wizard Magazine. Sabi ko, naririnig ko itong Wizard Magazine para ito yung your encyclopedia for comics, di ba? So lahat nun, binili ko yung X-Men. So pag uwi ko ng bahay, nagulat ako, yung secret reveal ng X-Men is si Onslaught. Yung di ba si Professor X na may binahid na bad essence ni Magneto, naging Onslaught si Professor X. So ito yung pinang kinabaliwan namin kasi napatunayan na si Professor X yung traitor ng X-Men. So sa Wizard Magazine naman, na-educate ako about comics collecting. May mga price guides, all about comics. And then, hindi lang comics, nakita ko rin dun yung mga toys. Nung nakita ko yung toys, sabi ko, sige, kukolektahin ko tong buong Onslaught saga at bibili ko ng mga X-Men toys. Kasi, pag nag-comics ka, syempre, dapat mag-toys ka kasi much more fun. So, next slide na tayo. Ito na talaga, pinakang malapit dito. Ito na, the 90s of X-Men. Yung picture, hindi ko ito collection na, kasi yung collection ko kasi nakatago na eh. Buhay pa siya yung Toy Biz line ng X-Men. Ito yung kumbaga linggo-linggo, araw-araw kong binibisita sa mga toy stores. Wala pang Toy Kingdom noon eh. Bumibili ko ng toy sa Grand Central, sa Gift Gate. O hindi sa Gift Gate, sa ako bumibili toys, sa mga SM department store. Pero mas maraming toys sa Gift Gate nung time sa Grand Central sa Caloocan, sa Monumento. Doon ako bumibili ng toys. Talagang pag may bagong labas, bili kami ng bili. Medyo mura pa na yung toys dati, hindi ko lang kung magkano ito dati. Pero mura siya eh. Talagang abot kaya kung talagang collector ka nung bata. Kaya syempre nag-aaral ako, nakakapagtago ako ng pera, baon ko sa school. So pag namamasyal kami ng family ko, talagang yung dad ko, dinadala ko sa Gift Gate para bumili kami ng toys. At na-influensyahan ko na yung kapatid kong lalaki na mag-collect din. So, hindi lang din para sa akin yung toys na binibili ko, para sa kapatid ko din. So, nag-share din kami ng toy collection. So, ito yung marami ako na-collecta. Total Justice, meron din ako.
Ano pa ba? Karamihan yung mga Iron Man animated series, the Hulk animated series, Fantastic Four, Spider-Man, napakadaming Spider-Man figures dati. So that was one of the best era ng 90s. Okay, next slide. Eto na yung pinaka may storya to eh. Yung Onslaught figure, na lumabas to, inabangan ko talaga to. Pumunta ako ng Green Hills at doon ko nakita yung Onslaught na figure. No, pero nang time na doon, sa ko ba binili tong toys na to? Hindi, basta binili ko tong Onslaught sa basement ba, ground floor ng Green Hills, Shopsville. May isang tindahan sa may eskinita doon na may tinda nito. Hindi ko lang kung sino may-ari yun eh. So nangyari nun, short ako sa pera. Since gusto ko yung Onslaught na figure, binili ko siya. Natira sa akin parang 50 pesos. Nakatira ako sa monumento. Hindi ko alam paano ko nakauwi. May konting lakad papuntang EDSA. Naglakad ako from Green Hills to EDSA. Tapos para makasakay ako ng bus papunta sa bahay namin. Tapos itong Grey Hulk figure naman, na-discover namin ito ng kapatid ko sa gift gate. Pero that time, doon na, nakakamit na ako ng mga toy collector sa gift gate. Talagang mismo agawan ng figure. Nangyari, gusto namin bilhin tong Grey Hulk, kaso naunahan kami. May humawak na mas matanda sa akin, medyo adult na eh. Siyempre, kasama namin yung dad ko. Sabi ng dad ko, bibili mo ba yan? Kasi pag di mo bibili niya, kami na lang kukuha. So yung lalaki, para natakot yan sa dad ko. Binigay na sa amin yung Grey Hulk. Nauwi namin yung Grey Hulk. Kaya yung toy line namin, majority Marvel. Kasi madaming Marvel toy line. DC, Total Justice lang, yun lang. Alam ko rin yung superpowers, pero medyo unique type yung style, tsaka very vintage siya. Kaya hindi siya okay sa toy collection mo. So, okay, next slide tayo. Eto, syempre nauso na yung Comic Alley, nahilig na rin ako sa anime, nanonood ako ng Dragon Ball Z, so nakita ko tong figure na to sa Comic Alley, so binili ko na kagad to. So actually, kasama ko pa rin siya, nandito pa rin siya, very rare na nga to. Actually, malinis pa to, talagang tinatago ko to sa bahay, is part of my trophy, na kasi bawat ako nag-toy hunting ako, kailangan may mauwi ako parang trophy na talagang hard to find. So that time, yung high school ako, or early college na yata, binili ko na yung Goku na figure na ito. Kaya para sa akin, one of the treasure to para sa akin, yung Goku na vinyl na figure na yan. So next slide. So eto na, during the convention day, so marami kong napagdaanan dahil kakatambay ko sa Recto, may mga nakakilala akong mga toy geeks, mga comic geeks, anime geeks. So lahat kami, tambay kami sa Recto, so pupunta kami ng Green Hills para, mag-shopping, or minsan tawag kaming katedral para sinasamba namin yung mga toy stores dati kasi wala kami pambili ng pera. But every Saturday, mga barkada ko, pupunta kami ng Green Hills para lang, kumbaga, aliwin namin yung sarili namin. So after that, yung isang kakilala ko may tindahan sa Recto, dinala ako sa clubhouse ng Green Hills West, yung comic sale na once a month na nangyayari, na kung saan doon ko na-meet si Cholo Malilin. Eto na, mga bata pa kami, naabot siya kasi Richard Cadiz. Oh my God, lumalabas na yung sobrang bata pa ako noon, grabe. So after that, pinakilala din kami mga isang grupo din na mahilig sa anime, nakakapagdala ng anime merchandise. So nagkaroon kami na parang collaborative partnership. So nangyari na nagkaroon ng collecticon, sumali kami para magbenta at magtinda ng mga collections namin. Kaya nakakatawa yung mga magbabarkada sa Green Hills West Clubhouse na comic sale na pinamumunuan ni Raymond Sison. Lahat kami sumali kami doon sa unang-unang collecticon. Sumali kami sa collecticon at magkakatabi kami. Katabi ko yung booth ni Cholo, katabi ko yung booth ni Albert. Sino pa ba mga katabi ko noon? Basta, kumbaga yung dalawa sa member ng Toyco, kasama ko sila ever since pa. Noong panahon ng collecticon, tsaka yung clubhouse Green Hills West na comic sale. So every month, ganun ang ginagawa namin. It's a very fun and very engaging. Kasi nagsisimula na yung community.
wala pang forum, no? Parang nagkikita-kita lang kami every Saturday o kaya once a month. Kasi yun lang talaga yung schedule. So, paano kami nagkikita-kita? Si Raymond Season naglalagay ng mga poster sa Green Hills. Sinasabi niya kung kailan yung next comic sale sa Clubhouse. So, doon na namin nalalaman na yun lang yung date na makikita-kita kami. Kaya doon, nag-iipon kami ng pera para ipambili. Diba? So, next slide tayo. Collecticon 1 and 2 naka-participate tayo. Tapos, yung Collecticon 1 and 2, wala nang part 3 or part 4 kasi parang yung organizer ayaw nang mag-organize yata or kasi hindi ko alam kung bakit. So nag-antay kami ng 2 taon, walang Collecticon na information. So lahat kami wala kami magagawa. So tuloy-tuloy pa rin kami nakikita sa Clubhouse Green Hills, pero unti-unti na rin din kumukonti rin yung attendance kasi lahat nagiging busy na or wala nang time to participate sa comic sale. So nangyari, si Vic Yap nag-organize ng parang collectibles convention sa Shangri-La Plaza Mall sa basement. So ako, nakiki-share ako ng rent kay Raymond Season sa comic sale. Kasi siya yung nag-invite sa akin Uy, makishare kayo ng booth sa akin. Sabi ko, sige, share tayo ng booth. So, parang hindi ko alam, parang every other month yata tong event na to. So, doon ko nakilala ko si Vic, si Richard Cadiz, andyan pa. Talagang yung toy collecting, tuloy-tuloy pa rin. Kaso yung time na to, mga 90s, mainit dito yung Transformers G1 and also Voltes 5 pa rin. Tsaka Star Wars, syempre. So marami namimili dito nung Transformers. Kaya yung mga Transformers ko, na-let go ko na rin din dito. Kaya wala na mga Transformers that time. Okay, next slide. Eto na, 2003. Toycon 2003. Kasi yung first Toycon was 2002. Wala ako sa Toycon noon. Nasaan ako? Nandun ako sa Makati, sa Brasyang Cinema. Meron kami dong Mecha Festival. Kasi yung friend ko, member ng Pinoy Exchange Animanga Club. So sinusupport ko yung event niya. So andun ako, nakatambay ako doon. Tapos parang si Richard Cadiz pumunta doon sa Mecha Festival. Sabi niya, uy, anong ginagawa mo dito? Hindi mo ba alam na parang may collecticon sa Mega Trade Hall, sa conference room? Sabi ko, ha? Parang hindi ko alam. Sinong organizer? Sina Vic Yap daw, tsaka si Cholo. Inis ako noong time kasi sabi ko, walang nangyayari. Pati nila ako sinabihan para maka-join ako. Kasi that time, ang hirap pa makipag-communicate. Wala pa tayong cellphone, yung communication natin sa email pa, di ba? Wala pa tayong instant messaging noong time na yun. Pero meron tayong text, pero text or SMS. Kaso wala pang way para maka-reach out or kumbaga that time nagkakahanapan din pala kami. Kaya nung nagkakita-kitaan kami, nag-email sa akin si Vic, nag-usap kami sa email. Sabi ko kay Vic, mag-usap tayo. After ng Toycon nyo, mag-usap tayo at gusto kong sumali sa next Toycon nyo kasi I can help you on something. Kaya nung ginagawa yung Toycon 2003, ang contribution ko sa Toycon nun is gawin yung website. So because of the website, tsaka yung mga online post, online promotion, napuno namin yung Toycon 2003 sa conference room ng Mega Trade Hall. Ayan ako sa picture, si Cholo, tsaka ako yan. Kasama namin si Gundam Girl. So that time, naisip ata ni na Vic at tsaka yung Cholo na i-level up na yung Toycon, lumipat na sa Hall 3. Pero ako that time, ang tulong ko lang na ginagawa sa Toycon is yung gagawin yung website, promotion, tsaka tulong na rin sa marketing, tsaka sa ano pa bang ginagawa ko noon. At tsaka yun, mag-design ng poster. Ako nagsimula na mag-design ng poster. Grabe, napakabagal ng PC ko noon. Talagang si Vic tumatambay sa bahay namin para ma-edit namin yung poster at i-burn ko sa CD para madala na sa printer. Ayun yung ginagawa ko sa Toycon 2003. So next slide na tayo. So nakasama ko na yung Toycon noong 2003. So next slide. So ito na, meron akong ito ngayon to. So yung meron na akong anak. So ito yung toy collection namin ng anak ko. Scared kami toys, meron akong toys. Kung meron akong toys na nabili para sa kanya din, doon nilalaro din niya. So shared yung collection namin. So next slide.
So ito yung Toycon 2010. Ayan, may anak na ako, si Ashton. Ano pa lang siya niyan? Wala pa siya. Day old pa lang siya niyan. Months old pa lang siya niyan. Toycon 2010, first visit niya sa Toycon. So sinishare ko rin dito sa family ko, sa mga ginagawa ko Toycon. And next slide. Ito siya ngayon. Ayan ang toy collection niya. Karamihan Transformers ang collection niya. At saka Lego. Siyempre, Transformers fan ako. So, ina-influence ko yung anak ko mag-Transformers para share din kami sa toys na nabibili namin. Wala na akong problema. Hindi na ako bumibili yung toys. Siya na lang. Okay, next slide. So, ito siya. Bumili ng Power of the Prime sa Transformers. Siyempre, gusto niya. Hindi gusto ko din. So, lahat kami, nagko-collaborate kami ng anak ko when it comes to buying toys. So, today aking toys journey as a collector and Toycon journey ko rin din. So, next slide. So, ayan. So, maraming salamat at thank you for listening to my sharing about my history ng pagiging toy collector and also being part of Toycon. Thank you. Ayan, thank you, Hans. Grabe. Napasarap ang kwento mo, ha? Okay, pero ang dami pare, ang dami nag-comment na sobra silang nag-nostalgia sa mga sharing mo. Marami ako nakita mga comments na 'di ba yung mga long forgotten toy stores like Nova Fontana sa Green Hills. Tapos kami ni Doc Tony. Sabi namin first time kami nagkita ni Vic Yap sa Little Henry's sa Pasay Road. That was a toy store in Pasay Road sa daming lumabas na talagang may comment pa nagsabi, the best daw ng 90s toys. That's arguable. 90s pero, pa rin talaga. Totoo talaga yun. Pa rin talaga. Cheers, Azza. Okay, salamat. Salamat sa sabi ko. Cheers. Napasarap na handa. Hindi handa si Ash. Hindi siya handa. Alright. Hindi ako handa. Ginawa ko na yung slide ko. Kaninang 6 o'clock lang yes, moving forward, let's, eto, kamukha talaga ni Superman sa akin. Tsaka, Pogi boy ito, sir. Pogi boy ito. So, let's introduce our next presenter. None other than Richard Cadiz. Sir Richard. Hi, good evening. Good evening. Naririnig nyo na ako? Oh, sobrang lakas. Yes. Okay. Hi, good evening again. Pasensya na, wala akong slides eh. For some unknown reason, ayaw mag-save kanina eh. Kwento mo lang. Kwento ka lang. Kwento na lang. Kwento mo lang, sir. Anyway, yung aking, yan, yung ID yan. Pinakita ko na sa inyo yan. Nice. Exhibitor. Yan. Sige, sir. Yung picture, maraming salamat kay Bong at Raymond David. Yeah, mga legit toy sellers yan. Tapos ang aking secret origin naman kasi malaking influence sa akin yung Super Friends. Yan. Ngayon ang kasi doon nakikita ng mother ko nung maliit pa ako. Lagi kong sinusundan yung show na yon. Tapos bigla akong binilhan ng comic book. That time wala pa akong idea kung anong comic book. I was just 3 years old then. So ang lang sa akin, puro pictures lang. Hindi ko pa siya nababasa. Hindi ko pa naiintindihan yan. Tapos, every week, lagi kong sinusubaybayan yung Super Friends yan. Dyan sa Saturday Fun Machine. Tapos, napapadalas na rin yung pagbili ko ng comics. Sinasamahan ako ng mother ko bumili sa National Bookstore. Tapos, dumating yung 1985. May ad doon ng superpower sa likod ng comic book. That time, sabi, mahahawakan mo ang Super Friends pag nakabili ka na ito. Hindi mo siya. Hindi, parang first time mo magagawa yon. Ang sa akin lang, sabi ko, mahal to para sa akin. That time kasi, ang baon ko lang 5 pesos. Elementary days. So I have to save up. Tapos iipunin ko siya. At that time, ang isang superpowers figure is 60 pesos. So ipunin ko siya for 12 days. So that's 2 weeks sa isang school na pasok para makabili ka lang ng isang figure. Siyempre yung una kong binili si Superman. Yan. Tapos from then on, sinunod ko si Flash, Green Lantern. Nung nalaman ko may Batmobile si Batman, napabili ako ng Batman na figure.
Pero tapos nalaman ko kung magkano yung Batmobile na sasakyan, medyo sabi ko parang mahirap yata itong ipunin ah. Parang kailangan ko matatapos to. Tapos paano na yon eh, pa summer break na siya. So sabi ko mas lalong mahirap kunin to. Paano ako magkakaroon nito? Eh, siguro hindi na. Pero nabili ko na yung Batman figure. That time, yun lang ang hindi ko nilalarong figure, yung Batman. Tapos, buti na lang, pagdating ng December of that year, may nagregalo sa akin na auntie ko ng Batmobile na hindi ko inaasahan. Tuwang-tuwa ako noon. From then on, tuloy-tuloy na yung superpowers. Nag-grow na siya. Actually, ang kinolek ko lang noon was Wave 1 and Wave 2. Wave 3, hindi naman dumating dito. I wasn't aware na meron nga Wave 3 that time. Nalaman ko na lang, nung ano na siya, medyo nasa 90s na. Late 80s, early 90s. Ganyan. Tsaka ko siya pinaghahabol. Tapos siyempre hindi siya mabilis ma-acquire. You have to order abroad. We have to hanap tayo ng source kung saan tayo kukuha ng ganun. Ngayon, nung nagkaroon ng superpowers, since almost nabuo ko na yung Wave 1 and 2, may lumabas naman na yung mga toys na mga ano lang siya, yung mga pasipot-sipot lang. Pasipot lang, pa isa-isa, hindi pa siya set. Napapabili ka rin ng ganun. Tapos tuloy-tuloy pa rin yung pagbili ko ng comics. Doon ako talagang na-hook sa comic books. Yung comic books na yan, talagang pag sinusundan yung stories niyan every week, every month. Tapos dumating yung 90s. Yun, doon na dumami yung mga magagandang stories. Well, actually 80s maganda rin yung stories, pero yung sa 90s masyadong na-hype ang comic books noon. Tapos naging lucrative yung pagbentahan din ng comics. Kaya doon din ako nagkaroon ng idea na minsan na yung mga ayoko na ipakawalan ko na lang. May one time nung nagyaya si Raymond Season dito sa yung sa clubhouse sa Green Hills. Actually, nag-start noon is Carlo, not Raymond. In-invite din lang niya si Raymond, kaso si Carlo hindi niya tinuloy 'yon. Nagbenta lang siya sa mga dalawang beses lang, tapos si Raymond na nagpatuloy nun. Tapos in-invite niya yung mga ibang comic collectors din na mag-sell doon ng items nila, lalo na yung mga ayaw nila. Tapos doon na kami nagkakilala. Nakilala ko na doon si Cholo, si Az. Yan, marami na. Kung sino-sino na yung nakilala ko diyan. Tapos dumating yung mid-90s, pagdating ng mid-90s, nagkaroon ng comic glut. Masyadong nag-burst yung bubble ng comics dahil sa speculators. Binibili kasi yung comics, hindi na binabasa nag-speculate na lang dahil tumataas daw yung prices. Kasi maganda nga yung para kang bumibili ng stocks, tataas yung presyo, mabebenta mo the next day. Buy it now for 80 pesos, tomorrow you can sell it for 1,000 pesos. Hindi ka ba matutuwa nun? Yung kaso, nagkaroon nga maraming napaso dahil nga nagkaroon ng comic glut, maraming nag-speculate, ang dami nag-hoard. So medyo bumagsak din yung ng comics dahil maraming napaso, yun lang, like I said. Tapos yung napaso yung comics na yun, yung pumasok, tamang-tama, pumapasok naman ng detong toys, paunti-unti. Actually may toys na, pero ngayon medyo nag-gain ng popularity din yung mga toys. Doon na pumasok yung mga Marvel Legends, Series 1, mga Batman animated, Superman animated, yan. Star Wars, Power of the Force, yan, napabili na rin ako niyan dahil yung Star Wars, it was nostalgic. Tapos maganda yung itsura niya kaysa yung sa vintage. Mapapabili ka, tapos ang unang figure ko rin doon yung yung Stormtrooper, tsaka yung si Luke na removable helmet. Tapos yung Superman animated, Batman animated, yan. Tapos yung mga Marvel Legends Series 1, yan. Yan, tapos nag-expand yung collections ko noon. And then yung that time meron din yung buy and sell. Yan. Nagpo-post din ako doon kung ano yung mga binebenta kong mga ayoko ng comics. If I remember it correctly, doon nakuha ni Vic Yap yung number ko.
tinawagan niya ako, tinanong niya sa akin, "Nagko-collect ka rin ba ng toys?" Sabi ko, "Oo, meron ako ilan dito." Sabi niya, "Meron nga, nagso-swap ka rin?" Sabi ko, "Oo." Tapos, "Sige, meet up tayo sa Green Hills, usap tayo." Tapos naalala ko pa si Vic, hinihintay ko dun sa may garden ng ano, dun sa may fish pond ng Vera Mall. May dala-dala siyang backpack, may dala-dala rin siyang lightsaber na ano, yung nag-e-extend pa dati ni Luke Skywalker, yung kulay green. Tapos doon na kami nagkakilala, nagkausap na kami doon. Doon, naging ano na kami, since then naging friends na kami doon. Tapos ini-invite na niya ako sa mga conventions, yan, yung sa Shangri-La, tapos yung sa novelty before the Toycon, may novelty kami sinalihan noon. Nagfo-focus lang sila sa magic cards kasi noon eh. Nag-i-start pa rin lang din yung popularity ng magic cards noon. Tapos sinamahan ng toys, which is yung kay Vic na. In-invite niya kami, mga friends niya. Tapos siguro doon na rin siya nagkaroon ng idea na magkaroon ng sariling toy event. Doon na nagumpisa yung Toycon. Yun. So tapos since then, I've been supporting them every year since then hanggang ngayon. Tuloy-tuloy lang. Tapos I'm still a comic collector and a toy collector dahil dito kila Vic. Minsan may time kasi dumabot na rin na ano na nagsawa na rin ako eh. Parang gusto ko na rin siyang bitawan. Pero dahil dito sa mga kaibigan ko to eh nandiyan pa rin, napapabalik pa rin ako. Bad influence. Yun. I'm good. Thank you, Richard. Hello. Good times, ha? Good Yeah. times. Ang dami Yes. talagang memories. At saka, ayan, I was monitoring some of the comments habang nag-share ka. Sino daw mas matanda sa inyo ni Vic Yap? Parang may chismis. Vic, yeah. Malayo. Mas matanda ka daw kay Vic, ha? Parang Si yun yung... Vic, si Vic Lolo eh. Tanungin natin si Raymond David na naka-tune in ngayon. Ayan. Thank you, Raymond. Raymond and Bong David, dapat may isang show na mag-guest kayo kasi kasama sila sa mga pioneers. Ayan. Sa mga hindi nakakilala sa kanila. Okay, we have one more before. Uy, you have to stick around, guys. For those of you who are tuned in to us, stick around kasi marami kami pamimigay ng mga prizes. And the way we thought of doing it is that all of our guests will be giving out one prize each. Okay? Major prize ito, kaya sinabi namin maghanda kayo ng isang major prize. So stick around, meron tayong mga ibang mga prizes later on. Okay, bago tayo matapos. Okay, we have one more guest. Of course. So, last but not the least, di ba? Siyempre. Yes. So ang ating kahuli-uli presenter ay walang iba si Sir Dan Castro. Of Yes, course, natin ang Toy Collector. Sir Dan, good evening. Hi, Dan. Welcome to Toycon TV. Okay, go. Good evening, guys. Good evening, everybody. I hope nag-enjoy kayo and mag-enjoy kayo sa aming Toycon TV. And thanks to Cholo and Orly for inviting me. Siyempre kay Vic, Ricky, and kay Richard. Well, ako naman, I started toy collecting medyo late na rin eh. 1996 also, 1996. Ang first figure ko, actually nung bata ako, mahilig din ako sa toys. Kasi yung tita ko, may-ari ng Babyland. So, every summer, and dito lang naman kami sa likod ng Babyland, doon kami naglalaro for free. Pero hindi pa ako ganun kahilig sa toys. So, nahilig lang ako sa toys. 90s na. I was already in my 30s yata, 40s. Ganun. So, 1996, my first action figure. Then, ano na yun? Uma-attend din ako ng mga meets noon, gaya ng Collecticon. I was there also. And then, nahilig ako sa Tamiya racing. That was way back 2000. After nagsawa sa Tamiya, yun, napunta na talaga ako ng toys. Then after dun sa toys, sabi ko, parang wala masyadong toy store dito kasi I remember sa Hot Stuff lang ako bumibili and some shops in Green Hills. And then nagkaroon ng bead shop
from bead shop, doon ko nakilala yung ibang mga collector like yan, si Cholo, and most of the people na pioneer collectors natin sa PPK, yung Pinoy Toy Collector. But before Pinoy Toy Collector, meron muna Pinoy DVD. Like what Ricky mentioned. Sa Pinoy DVD, forum yon ng mga home theater, DVDs. Pero naging ano siya, naging very hot siya with toys. Kasi nasasapawan yung usapan about the DVDs and home theater, sinupa kami doon. So may gumawa ng forum, which is Let's See. From Let's See, yun, na binuo ko na yung PPK with all the other pioneer collectors. Doon ko na-meet yung mga iba. Pero I met Vic at the mini swap meet I made here in our building sa Kasman. Nagpa-swap meet ako noon, that was August 2002. Doon ko nakilala si Vic, si Cholo, si The June, Excel, marami, all the pioneer collectors and sellers kung pumunta sa swap meet na ginawa ko. Doon kami nagkikita-kita, doon kami nagkakilala. And then, Vic invited me sa Toycon. So I was there in Toycon also, yung unang Toycon. And up to the recent, ang role ko naman sa Toycon, I'm the one who always handle the what they call it, display. Sa display ako, I always handle the display kasi yung mga collectors from the Pinoy Toy Collector community, syempre kailangan namin ng where to display our toys. Kaya doon lagi kami sa Toycon. And from then on until the present, I'm still with Toycon handling the display. And ako first I don't know if napapansin niyo yun. Ngayon I'm into customizing kasi. I sell internationally customized toys, kita niyo, this is Brandon Rout from Kingdom Come. Yan. And ano pa bang trivia natin? Mamaya may bibigay ako, courtesy of Cholo. This is bibigay ko sa inyo to. Parasol natin, signed by Digger Mesh, founder ng Art Asylum. Ayan. Kailangan lumang toy from the first days of Toycon. Kaya yan, watch out for this. Ipaparapol ni Cholo. Well, that's all. Yun lang naman ang kwento. And I hope toy collecting is still big in the Philippines. And see you sa mga events natin. And back to Orly and Cholo. Thanks guys. See you later. All right. Thank you, Dan. Ayan, pasikat ko rin gawa to ni Dan. Ayun, teka lang, nawala. Ayan, gawa ni Dan yan. George Reeves. Tama ba, George Reeves? Superman? Yes. Ayan. Yan ang aming pinaka-best-selling customized figure. Sold out na yan. No more copies available. Pero ang dami pa rin international na umahabol. Hopefully, soon, gagawa kami ng older version. Alright. So, Toycon TV moves on with the question and answer. Ayan, nakikita nyo naman if you're enjoying the live feed. Siyempre, pakita naman yung mga laruan nyo. Kaya nga Toycon tayo O, ang ganda na superpowers po. Maraming salamat kay Albert for my superpowers toys. Si Albert Gan, one of our Lee, ayan, one day, sabi niya, nagsawa na siya sa superpowers niya. Binigyan niya sa akin mga superpowers figures niya. Kaya it really is a good thing to start early as a toy collector kasi. Okay. Tapos itong superpowers Batmobile, I'm pretty sure meron si Richard Cadiz nito. Ito binigay sa kay Richard Cadiz, kay Doc Tony ko to nakuha. Yan, maraming salamat Doc Tony. Okay. Question and answer tayo early. Ano bang nakikita nating mga boys, kung ano yung makikita niyo yung mga tanong na sa atin ni Orly. Hello to Luisa Ugalde. Better half ni Richard Cadiz. Yan.
Okay. How did you start as a toy collector? Nako, I think nasagot na natin to. Okay. Sa haba ng kwento natin, marami na tayong nakwento tungkol sa how did we start as a toy collector. Who were the first fellow collectors you encountered and where? Ayan. Si Vic, I would be interested to know, sino ba yung mga una mong nakasalamuhang mga toy collectors? Lolo Vic. Aside from me. Tayo. Kasi, oh, Tayo din. tayo lang ba? Napakaswerte lang ang liklit ng mundo natin. Ang gusto kong labatin yung pinaka-muse natin, si Tita Mato. Yun ang abang tonight. Hello! Sana nanonood siya, no? Kami ni Vic, first meet kami sa... Pero sa Little Henry's, tama ba, Vic? Sa Pasay Road. That was a toy store in Pasay Road. I don't know if anybody still remembers Little Henry's. Ayan, si Richard, si Az, first time kami nagkita, doon sa Green Hills West, Yes, comic Green sale Hills pa yun. rin. Comic Sino sale, si Carlo? Richard, sino yung Carlo na organizer nun? Nakalimutan ko yung naalala ko nga yung Carlo. nakalimutan ko yung apelyido niya yun eh. Nakalimutan ko yung apelyido niya eh. Pero siya yung talaga nag-organize doon sa GHWA. Siya Tapos yung naalala unang-una. niyo doon, I think that was 99. Nagkakainitan na tayo because episode 1 lalabas na. We were all in Green Hills West. Meron nagdala ng prototype figure ng episode 1 action figures. Naalala niyo yun? Di ba si Jet yun? Sino Di ba si Jet yun? Yung Jet? anak ni si Jet, Or- yung anak ng politiko. Ganun ba? Oo. Nagdala siya ng Darth Maul. Ayoko sabihin yung apelyido eh, pero basta anak ng politiko. Nagdala siya ng Pero Darth siya Maul yung, prototype. siya yung may Lahat tayo prototype. Siya yung may prototype na. Star Wars collector kasi siya. Oh, grabe Basta first name yun. niya, Jet. That's it. First time natin nakakita ng episode 1. Kaya nung naglabasan yung episode 1 na laruan sa Shangri-La, magkakasama kami ni Vic noon, nandun kami sa Shangri-La Mall. Nung nilabas yung mga kahon ng episode 1 toys, nagkagulo. Yun. Oh. Patayan mga tao para sa Dark Mode ng 12 inch. Okay yun. Same thing happened sa Robinson Galleria. Ikaw ba, Ricky, talagang DC from the start? As in, hindi ka nag-Star Wars? No, Star Wars din ako. Di ba? Based Ah, sa okay. presentation kanina. Marami rin ang tinuwa. From original trilogy up to episode what's this? Episode 3. Yon, sa sequel trilogy. Nitong episode 7, medyo hindi ko na yung Disney, hindi ko na gusto. Yun. Oo. Si Dan, I'm pretty sure, started out solid Star Wars kasi nga, ang tawag dito, yung alias ni Dan is Unleashed Viper. Kasi talagang doon siya nakilala. Siya yung nagbenta ng mga unleashed na Star Wars figures. Kaya meron din ako yan. Yes, that's true. Doon, actually, solo, doon tayo nagkakilala. Dahil ikaw nagbenta sa akin ito. My very first Yan, unleashed. yan. Exactly. Tinagutan ko yan. Exactly. Okay. Si Dan talaga. Ano yan? Darth Maul, no? Darth Maul, pare. Isa, first wave ng Unleashed Star Wars. Ayan. So yan, dyan nakilala si Dan. O ano pa yung mga tanong? Yep. Sige, let's take it from Ako lang the yata comments. yung umiiwas sa Star Wars, yung lumabas yung Power of the Force. Talagang nung nakita ko yung ang daming Power of the Force, yung lumabas yung episode 1, talagang iniwasan ko talaga yung Star Wars. Oo, sa Mega Mall. Grabe. Kason yan eh. Parang pag bumili ko ng isa, hindi pwedeng isa lang yan. Dapat lahat kumpleto. Kaya natakot ako nun. Talaga pag nakita ko Star Wars, iniiwasan ko talaga siya. Kaya nag-stick ako nun sa Marvel tsaka DC. Ayan, magandang tanong from Chris. Si Chris Castillo is asking, anong toy daw yung hindi nyo papakawalan? What toy will you never let go? Ayan. Si Vic, ano bang ano yan? Ako ito talaga, it's really my vintage Star World War Wars. II toy. Vintage Star Wars, ang hindi ko papakawalan. Yung kaibigan ko sa States, si Joey Valdez, ayan, I'm pretty sure sa kanya pa rin yung kanyang mga vintage na Star Wars. Ayan. Never yan magkakaroon. Never yan mawawala sa akin. Pag magkasunog sa bahay, yan ang una kong gilapit. Ikaw, Vic, anong una mong sasalbahing laruan? Never mo ila-let go. Godzilla ba? Godzilla? Laruan.
Yung anak ni na yung coin, siyempre. Si Toy, Yung vintage. aba, Yung 50 husay. pesos Tama, ba yan? vintage talaga. Or yung power of the force mo. Alright. Si Richard. Hindi, yung anak ikaw. na vintage. Anak, Yung yun. Tama nga. Yung power of the force, yung may coin. Ikaw, Richard. Superman. Ako siyempre, superpowers yan. Tapos yung yung Superpowers, Christopher na statue. Superpowers. Yan yung akin. Pareho kami ni Richard. Superpowers, pare. At saka madali siyang bitbitin. Oo. Yan. Husay. Si Dan, ano kayang bibitbitin mo? Yung mga higante mong laruan, Dan. Nasa yung Yan ang akin. Kiss? Husay, Kiss. Galing. Ano yan? Ano to? McFarlane ba yan? Ano yan? Customized 1/6 kiss figures yan. Oh. Sabi ni Micah Del Rosario, which collectible did you search for the longest? Parang talagang yung hunt. Ikaw ba, Az? Ano bang ano mo? Anong, di ba robot ka? Mecha ka di ba? Pero pag may nakikita pa rin akong mga Toy Biz na ka-Toycon, talagang nanginginig ako Pag, Toy Biz. Talagang, I think yung pinakang binili kong figure, natatempt pa rin ako bumili. For example, wala ako kasi nangongolekta ako dati, parang yung passion ko pa rin andun pa rin kahit wala nang available. Pag may nakikita ko may price tag na special na, talagang tempted ako patulan sila. For example, sa G.I. Joe's line din, ang dami kong gusto. Sa Toy Biz line, dami kong gusto. Kahit nga yung Total Justice, papatulan ko pa rin kasi wala yata ako nung sino bang wala ako nun? Si Huntress, wala akong Huntress Parang kung may nakita ko Huntress, kukunin ko rin yun. Kasi siya lang yung pinakang panalong figure nung that time Gumanda-ganda yung tsura niya kahit yung Total Justice. Kaso nga lang, yung dumami yung mga Marvel Legends that time, medyo nawalan ako ng gana mag-collect na rin din ako. Kasi yung Marvel Legends medyo mahal Namahalan ako Hindi siya yung time. Oo. Mahal na for 399 ng SRP ng Marvel Legends back in 2006. Nung una siyang lumabas. 399 pesos. Mahal na nun. Kasi ang Star Wars, ano lang Kano ba? 199 ba ang Star Wars? 299. Yung tama, 299 yung Star Wars toys. Hello, Ana Gahudo. Yan. Do you have living wheels? Ipapamana ba natin mga laruan natin? Siguro naman. Ipapamana natin. Kasama yun. Oo naman. Kasama yan. Okay, meron ng pagmamanahan. Oy, sige, game. Let's do our trivia game. Okay, so meron tayong mga prizes na pin-prepare. So I asked each of you to think of a question na the first person who will be able to comment the correct answer, ayan so dito na tayo, wins your prize. So each one of you is prepared a prize for a giveaway, a prize giveaway for tonight. And isipin nyo rin kung ano yung tanong ninyo. Okay? Sino bang ready na? Richard, ikaw muna. Teka, wala pa ako naisip. Wala pa naisip? Sige. Okay. Tapos yung naisip din namin, the prizes that we are going to give away today is medyo nababagay nga dun sa circa ng ating pinag-uusapan ngayon. So, sana these are items that would have been at the very first Toycon. Okay, so if you attended Toycon 2002, the very first Toycon, okay, ito yung mga tipong prizes na na makikita nyo doon. Okay, sinong ready na? Sinong ready to start? Papa Mick, meron ka ba dyan? Ako. Papatrivia ako. Ito pinakamalapit. Sige. Sige. Pero kayo na yung magpa-prize wala akong pang-prize Sige, maghanap tayo ng prize para sa'yo. Sige. Okay, trivia. Ready na ba kayo? Kasi yung nabanggit ni Cholo kanina, yung first Toycon, hindi pa talaga Toycon yung title ng Toycon. It's the Philippine Toys, Hobbies, and Collectibles Convention. Yun talaga yung pinaka-title niya. Ang tanong ko, anong year namin ginamit yung Toycon as a tagline or as a subname? Kasi
parang may story yan eh. So anong year namin ilalabas na word na Toyco? Parang napangalan namin yung Philippine Toys Hobbies as Toycon PH. So tanong ko sa inyo, anong year yun? So, alam mo yung sagot dyan, ha? Kasi, So, alam mo yung sagot. Okay. Oo. Anong year? Okay. So, you have to remember that the very first Toycon was 2002. Okay? Hindi 1999, Joey Valdez. Kasi wala pang Toycon nun. Okay. So, what year daw namin unang ginamit yung salitang Toycon? Pinakita na ako nanalo, ha? O, anong Ano, price first mo? answer ba to? The first one with the correct answer. May nakita na ako eh. May nakita na ako nag-comment bigla. Sino yun? Nakita mo ba? Yan. Marami ng Raymond David, Benny Avila, is tuned in, Roddy Vidanes, Jason Badion, 30 Baltao. Ayan. So who gave the correct answer? What is the answer as? Anong answer? 2003. Dapat alam ni Vic. Alam din ni Vic to, ha? 2003 kasi. Ano sagot? 2003 nga kasi nga 2002 yung first Toycon. Pumasok ako sa Toycon 2002. Alright. Nung ginawa ko yung website, sabi ko kay Vic, ipasok natin yung word na Toycon kasi sikat yung Comic Con San Diego, di ba? Sabi ko wala pang gumagamit na word na Toycon. So sabi ko yung sa website ng Toycon natin, na Philippine Toys Hobbies Collectibles Convention, siya mahaba eh. Sabi ko, gawin natin Toycon site. Doon una kong nire-rebrand na Toycon siya. Toycon PH. So, yun yung parang ini-inject natin sa mga tao na wag gawin nilang initials na PTTHC. Masyadong mahaba, hindi siya ganun ka-branded. So, ginawa ko, sa internet, ini-inject talaga natin sa lahat na Toycon. Kasi ang brand ng tao sa Toycon dati, Collecticon. Yung Collecticon, hindi naman sa atin yun eh. Tama. Collecticon eh. Kahit nga ako, nung time na nagkakilala tayo, kikita tayo, ang term natin, kailan yung next Collecticon natin? Yung Collecticon na yun, hindi sa atin yun. Kasi sa ibang event yun. So ginawa ko nun, suggest ko sa lahat, i-inject natin sa mga tao na Philippine Toys Hobbies Philippine Toys Hobbies and Collectibles Convention. Collectibles Convention. Toycon. Also known so the year nga was 2003. Tama, no? Yun ang sagot. Ayan. According to our behind the scenes people, ang winner natin ay si Brens Bautista, who gave the correct answer, the very first one to give the correct answer. Okay. So you win a prize. Care up. Sino ba? Care up kayo na yung prize niya. Okay. Kay Vic, galing kay Vic. Vic, maghanap ka ng prize, ha? So, ililista natin. Ayan, lista natin, ha? So, our first winner, si Brens Bautista. Anong prize mo, Vic? T-shirt ba? T-shirt? Hanapin mo sa Kami. Basta hindi alanganin. Sige. Ako naman. Naman ako. Question. Okay. Ano to? Signed MISB sealed figure ni Shinson ng Star Trek. Signed by Digger Mesh. Kailan pumunta ng Toycon si Digger Mesh? Anong year? Magandang tanong. Tama si Dan. The entire crew of Art Asylum, they were our very first international guests as toy creators. So yung buong team ng Art Asylum pumunta sa Toycon. Si Digger Merch, si Yuri Tim, meron pa isa eh. Parang 3 or 4 sila. Okay. So anong year 'yon ng Toycon? Alala mo ba, Vic? Kung anong year? Or pang ilang Toycon? Sa milestone natin yun eh. Okay. So anong year ulit? Alam mo yung sagot Dan, ha? Yes, oo. Siyempre. Okay. So ayan, I think we're already getting some guesses. Si Lex, si Candice. So what year of Toycon dumating yung Art Asylum?
Bambi de la Merced also gave an Wala answer. wala pang winner. Wala pa bang tama? Okay, si 30 Wala pa. Bagao, Meg Reyes, Feeling ko, yung time na ano, Jennifer Superman Returns eh. Chap, Superman Returns yung naalala ko. Derry Lanzon, Chel Reyes, parang pare-pareho mga sagot Meron na nila. winner. Okay, Meron na. so ano yung tamang sagot muna? Ano yung tamang sagot? 2007. Yun! Toycon 2007. So, si Lex. Yes, Lex. So, Lex de la Torre, congrats. talaga? Ba't? Nakachapa si Lex Alright. Yun. So, kay Lex yan. Signed by Digger Mesh. Congrats. Alright. O, ikaw naman, Richard. Ano, hindi ko na sila papahirapan. Ano na lang. Saan ginanap ang unang Toycon? Wow, napakadali na. Toycon 2002. Dapat yung specific venue hindi lang yung pangalan. Specific venue. Okay. Anong price mo? Pare Goy. Ito. Ano yan? Teka. Yung gitna mo. Sign Yeah. yan. Wow. Saya. Spawn Batman. Comics ka talaga. Alright. Rare. So, saan daw ang venue ng pinakaunang Toycon? Sobrang dali nun, Pag alam, may alam niya. Okay. Specific venue, kailangan saktong venue. The Green Hills, Derry Lanzon. Hindi yung very first Toycon, it was called, ito yung suot kong t-shirt, it was called the first Philippine Toys, Hobbies and Collectibles Convention 2002. Hindi sa Shangri-La, Benny naman, para namang wala ka naman dun, Alright. Candace London says SM Mega Mall Convention Hall. Mali rin yun. Okay, that's not precise. Okay. Robinson sa Marcos Highway. Hindi rin yun. Hindi na sagot. Okay. Akala ko marami may alam na sagot. Okay pa mo? Teka lang. Mahirap din pala. Mahirap pala, no? Akala natin. Okay. Hindi sa Shangri-La. May winner na. Ayun, may winner na. Okay. Hi, Glenn. Congrats. Tama ba? Si Glenn ba? Si Glenn ba yung winner? Ito, si Glenn. Si Glenn Mark. Alright, Glenn Mark Antonio. Mega Trade Conference Room. Tama kayo. SM Mega Mall Conference Room. Yung unang-unang Toycon. Okay. Maraming nauna. Teka muna. Marami pa ba? Sorry, sino bang May mga nauna. Sige. Sorry don't take my word for it. Oo, may mga nauna. Kaya natin si Orly ang si Orly at si Jay, ang ating mga behind the scenes persons ang mag-a-announce. Ano sa atin mamaya? Okay. Sige so standby muna Glenn Mark baka hindi pa daw ikaw yung nanalo. Okay, sige. Ikaw Ricky, ikaw naman. Sige. Ito, this is my prize, X-Men. Uy! For the Marvel lovers. Teka, sasali ako. Pwede. Pwede mo sumali. Gusto ko yan. Sige. Ito, Alright. Ito madali. What was our theme back in Toycon 2008? Team. Toycon 2008? Yes. Okay. Kasi bawat Toycon natin, we have like parang a main attraction, di ba? Ano yung pinaka-theme natin? Yes. Actually, yung theme natin coincided with yung movie na lumabas yung time na yun. Nakita ko na. Alam ni Az. That's right. May trivia pa Az, no? Okay. Tama. I'm pretty sure hindi X-Men yun. hindi Marvel. X-Men ang prize. Okay. Ayun. Isip. Clue. Meron na ba? Tingnan nyo na lang yung feed, Pero i-flash yung question sa screen. Para makita nila. Flash na sana lang yung question sa screen. Question. Wow, dami. Okay. Hindi pa. Hindi Superman. Hindi Iron Man. Hindi pa ko Funko nung 2008. Okay. Ano ba ba? Anong movie ang lumabas? Anong movie? Wala pa rin. 2008. Yun ang ating Wala.
Nope, hindi Superman Returns. 2006 Wala, yun. hindi super. Oo, tama. Oh, Nako, true. alam ko na to. Yung team na yon, tumulong din siya sa ribbon cutting. Talaga? Oo. Mali pala ako. Akala ko ito yung Toyco na meron tayong souvenir program as, 'di ba? Naalala mo may souvenir program tayo nung year ng 'di ba? Pero, Parang Wala tayo, tayo. hindi. Okay. May nanalo na. Ginanalo na. Ayun, nakita ko na rin. Nanalo na. Si Glenn So, Mark nyo. Aba, si Glenmark na naman. Oo. Anong sagot? The Dark Knight. The Dark Knight. yun. Diba? The Dark Knight. Okay. Dark Knight. So, Christopher Nolan. Oh, yung ribbon cutting. So, actually, ako yung naka-cosplay as the Dark Knight. Kinuha ko nila Vic. Then tumulong ako, diba? Remember 2008? So, tumulong ako Kaya kay pala alam mo. ribbon cut. Kasama ko si Isa Calzado. That's right. Yun. Husay. Remember? Those were the Glenn. days, ha? Galing. Glenn. Congrats. Teka. Give chance to others daw. Okay. Sino pa ba? Okay, ako naman. Vic, handa mo yung prize mo. Okay, ako naman. Ito ang prize ko. Okay, I'm sure gusto ni Ashley to. Okay, so ito yung Spawn action figure. First edition na unmasked. Ayan, unmasked. Mint packaging. Ayan, mint in mint packaging. The Spawn. I think one of the very first releases ni McFarlane Toys. Okay. Yes, Na this one. All right. So ang tanong ko lang, ito yung tanong ko kung nakikinig kayo nung sharing ko, ano yung very first action figure na binili ko as a toy collector? Ayan, pinakita ko pa yung picture kanina. Okay, what was the very first action figure that I bought as a toy collector? Ayan, the first person to give the correct answer. Ano yung unang-unang action figure na binili ko bilang collector, Ayan, kasi syempre nung bata ako, may mga binili rin ako. O yan, clue na yan. Okay. So, ayan carded. Mint in mint packaging. Inuwi ko pa to galing Japan. May sumagot na. Meron na ba? May nakita na ako eh. Yun! Husay! Meron na I think kung hindi ako nagkakamali. You know? I saw my good friend Chris Castillo with the answer. Tama ba? Chris Castillo, no? Tama. So it was, the correct answer is a 3.75 look in Stormtrooper armor. Power of the Force. Congratulations! Chris Castillo, madaling ibigay sa ito, kapatid. So you win this Spawn McFarlane toy. All right, congrats. Okay na, Vic. Bilis, bago tayo mag-wrap up. Okay. O, ito pinaka-grand prize ko. Grand prize, Grand prize! Transformers #1 issue, Wow! Transformers na comics. Pwede ba kami sumali? Transformers #1! Hindi ko nabasa to. Oh my 1984, 1984 yun. Oh, husay. Nako! Number 1. Hindi pa nabuksan. Big time. Number 1. Sealed, pare. Simple lang tanong ko. Yan yung ito yung first appearance. Ulit. First appearance ng Transformers sa United States. Ito talaga comics. Tama. Wala pa yung laruan nito nung nirelease ito. Yes. At kung pinapanood niyo yung Netflix na The Toys That Made Us, feature itong comics na ito. Yan. Okay, Vic. Okay, Ano good luck. natin ibigay? Okay. Simple lang question. Yung Toycon, karating may guest yan every year na celebrity. Right? Sinong pinakaunang celebrity guest ng Toycon? Okay. Pinakaunang celebrity guest. Parang Okay. nakita ko yung picture kanina nun. Yes. Kung nakinig kayo kanina, Hindi ko narinig yung tanong.
First celebrity guest. Oh, sino daw Sino yung pinakaunang guest? celebrity guest? May Ah, picture kanina yun ah. Kanina ba galing yung Yes. picture? Every year, nag-guest ako. Grabe, ang dami natuwa sa prize mo, Vic. Ayun, may nakita na ako. Hindi ba Ang dami, sumabit? dami na ako. Okay. Kaya natin si Orly at saka si Jay ang magsabi ko sino yung first na nagbigay ng correct answer. And the correct answer, of course, is Vic. Nakita ko na, may marami na nagbigay ng correct answer. Andrew E. Yes, of course. Andrew E. Very first Toycon. Ang una naming celebrity guest. Okay. So sino yung Let's wait kay Orly at saka kay Jay. So the correct answer is Andrew E. Let's find out kung sino yung nagbigay ng unang correct answer from our behind the scenes guys. So sino nga ba? Sino ang winner natin? Alright, so ayan, si Borns VTube. Ayan, Borns VTube. Ayan, display na ni Orly sa ating screen. Borns VTube was the very first to give the correct answer. Andrew E, congratulations! Borns, ang tindi ng prize mo ha. So all of these prizes, we will keep for you until the quarantine is over. Pero kung atat na kayo, pwede naman nang ipa-deliver. Bakit nga ba? Okay, tingnan natin. Okay. So, we hope that you enjoyed our very first episode. Ayan si Mato, nakita ko. Our first episode for Toycon TV. Ayan, and of course, we will be doing Toycon TV twice a week, I think is the idea. So we are going to do it on Tuesdays at 8 p.m. and on Saturdays at 7 p.m. So our next show, our second episode will be this coming Saturday, which is May 2. Okay, so mark down the dates on your calendars. We will be announcing kung ano yung topic naman natin for our second episode, but we will be moving on from of course from Toycon, the first Toycon. So I'd like to thank all of our guests for tonight. Ayan, ang mga compadre ko, my fellow Toycon founders, Vic Yap, Azrael Coladilla, Ricky Tino, Richard Cadiz, and of course, Mr. Dan Castro. Maraming salamat for joining our very first pilot episode ng Toycon TV. Sana po ay nag-enjoy kayo. So we'll be doing more of this. So Tuesdays and Saturdays po ang Toycon TV. Maraming salamat sa X-Link for powering up our Toycon TV. And we'll do this all again. So watch out on our Facebook page. Uy, meron ako nakakalimutang i-announce. Okay, ito yun, may contest tayo. Okay, meron tayong contest and this is going to be for a big prize which we will announce on Saturday. Our contest is make the Toycon TV jingle. Okay? We need a jingle for Toycon TV. All right. So ito yung jingle na mapapakinggan niyo sa ating opening billboard. Every time we start our Toycon TV, as you probably saw if you started the show, ayan, meron tayong need for a strong theme music. So yung mga music composers dyan, please create a finished Toycon TV opening billboard jingle. All right? Tapos, let's try to keep it to like mga 30 seconds. Okay? Mga 30 seconds, may kilang. Okay? Parang theme music lang para sa Toycon TV. All right? So, we will run. And all of you who want to enter this contest, email us. Ano bang email natin as? toyconph@gmail.com. All right, toyconph@gmail.com. So compose the Toycon TV jingle. Ipadala niyo lang po ang inyong mga entries sa toyconph@gmail.com and we will hopefully, ang deadline nito is next Tuesday. Okay? So May 4-5. Tama ba? May 5? Okay, so May 5 is the deadline for your entries for the Toycon TV jingle. All right. Thank you guys for joining us for our episode 1 for Toycon TV. Maraming salamat, boys. And we will see you all again for more of Toycon TV dito lang sa Toycon PH. Maraming salamat. See you all again on Saturday. Thank you. Thank you. Ingat guys. Thank you. Ingat. Thank you. Stay healthy.